Niche, anong ulam? Hashtag sinigang na corned beef next time. Uy, hello and big shoutout to my ever OG supporter, Char. Hello Ate Lynn Beatrice. Thank you so much, not just sa imong comment, but also for being my consistent follower and supporter since 7 years old pa ako. Till now na I'm already 11 and 2 months to go, madadagdagan na naman ang age ko. And you're still there to support. Wow, wow, wow. And of course, sino ba naman ako para hindian ang request mong lulutuin ko? Kahit medyo weird pakinggan ang sinigang na corned beef at hindi pa namin talaga na-try yan. But now, let's try this. Ayan na at nag-slice na tayo ng mga ricado sa buhay. Char. So as usual, si Tito Ining pa rin ang nag-a-assist sa akin kasi siya naman talaga ang marunong magluto. At medyo wala tayong maaasahan kay Ma'am Shitin. Ay, sorry. So there, ayan na, nakakatakam na yung amoy. Ang bango. I'm so hungry na. Char, kauwi ba? But by the way, as usual, may patrivia na naman ang eababs. Alam nyo ba na meron ding sinigang na watermelon? Yes, you heard me right. Hindi ko pa natikman, pero yan ang chika sa akin ni GPT. Kilala nyo ba si GPT? Si GPT good, yung hindi marunong sumagot ng ewan. Kahit minsan, hindi natugma yung sagot niya sa katotohanan. Si GPT, yung kaya kang damayan sa kalungkutan, pero hindi ka mailibre kahit milk tea man lang. Basta, uy, try nyo, i-install na lang. Lahat ng katanungan mo, kaya niyang sagutin yan. O diba? May pa-promote pa ako sa app na yan. Akala mo naman binabayaran. Anyways, since hindi pa tapos yung niluluto ko, let me ask you, anong klaseng sinigang ba ang pinaka-paborito mo? I-chika mo naman sa comment below. So mine is sinigang na pork, pero lahat naman talaga masarap, basta sinigang. Makapakisi-kisi jud bahaw. And ano bang pampaasim ang ginamit nyo sa sinigang? Like sampalok, kalamansi, kamyas, or just like us, na yung sinigang mix powder lang. Okay na to, masarap pa rin naman. Okay, so may iba pa bang proseso? Syempre, kakain na agad tayo. Uy, grabe ka namit, Manday Ani. And I wish mas dinamihan pa namin yung corned beef kasi marami rin pala kami dito sa bahay. Baka sabaw na lang ang matira sa kanila, Charis. Pero oy, kahit sabaw lang na sinigang, sobrang sulit na rin ha. Kisig-kisig yapong bahaw aning sabawa. So again, thank you so much Ate Lynn for your comment and support. So that's it for today's video. Until next vlog mga megs. God bless everyone and I thank you.